I'm sorry. JD ba? I'm sorry. JD! Pero kailangan na nimong kalimtan. Kailangan na tagang kalimtan. Mabudlay para sa akong kalimtan ang kalubay, JD. Brigada Drive-Thru Live. Drama. Sa pangalan ni mo to sa battery, kaya ron may istorya kaya. Sabat na to. One step living job sa karero. Nagay pandamay. Pero pa siya naklaro ang bulan. Pandamay. Pili ka mo. Bayaran nyo na serbisyuan sa akon. Pagkot palayason ko ka mo. Brigada Drive-Thru Live. Drama. Brigada Drive-Thru Drama. Age does not protect you from love. Hindi ka pagkaprotektahan sang edad sa pagpalangka. But love to some extent protects you from age. Basta age doesn't matter. Nagkaintindihan din sila mga kaibigan. Hey, great day na to, Brad. Good morning sa mga live viewers na to from abroad. Oy, Sa mga nagapamati sa to, kabrigada. Hi kay Ma'am Jemarine Larano. Good morning, ma'am. Salamat sa paglantaws live. all over the ocean and all over the sea. Kalantaw daw sa mga OFWs, kabrigada. Good morning! Good morning! Kag sa mga taga-Bisayas ko no, Papa J. Sa mga Bisaya, taga-Bisayas. Watching right now. Good morning kay Richelyn. Morning. The store. Salamat. The store family dira sa Valladolid sa Negros Occidental. Mayong pagpamati mga kabrigada. Morning! Itago na lang ko sa pangalan nga Mami Cat. Short for Katrina. Uy, ano ba? Kaya wali mga pangalala, no? Bilang edad ni Katrina? Nagapangidaron, Papa J, Boy Nonoy, og 56 anyos. Abi ko gani, si Kuana. Katong bagulang? Hindi ni siya mo. Single. Kay dugay naman ako, Papa J, Boy Nonoy, na wala na karelasyon. Pero may mga kabataan na ako. Nana sila sa abroad. But si ganun sila, Papa J, single mom. Ano na tawag? Single mom. Kaman ni Tinkerbell. Ay, karana. Mayo. Oo, Papa J, Boy Nonoy, dugay na single ako. Pero nag-enjoy man ko bilang isa ka single single mom, single mother. Basta single ko no, ready to mingle. Anong ginahambal ninyo dira, Papa J, Boy Nonoy, nga uhaw pa sa camel? Ay, dugay na ako na eksperyensyahan. Kay subong, Papa J, Boy Nonoy, nagamuni-muni ako ba? Kung tama pa ba nga tagaan kong panahon ang ako ang tagipusoon? Kaya gitagaan ko na before, naligan lang na si Mana, pero until now, Papa J, Boy Nonoy, sakit pa gyapon para sa ko. Ano ang sakit niya? Sakit pa daw sa iyang tagipusoon. Ay, abi ko gani, batian ko, Papa J, sakit pa ang iyang tagipuson. Tagipusoon daw. May nagklaro ba? Bulilyaso ta diri. Bangod sa nahitabo na mo sa ako ang pas nga karelasyon. May tago na to sa pangalan nga JD. Oy, JD. Nga isa ka driver, Papa J, Boy Nonoy, sa isa ka delivery truck. Oy. Ha? Unsa ko no? Kasi kung guani, kung hindi helper, dicer, promodicer, o ano ba? Na-assign diri si JD, Papa J, Boy Nonoy, sa Mindanao. Diri mi nagkaila, and diri man nagsugod ang akong problema. Para inyong maintindihan, Papa J, Boy Nonoy, ang mga natabo. And sometimes when we touch, the honest thing's too much. I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides.
Salamat kay. Ikaw bala, JD, ah. Salamat, Kat. Salamat kaayo kay ginsuroy-suroy mo ako diri. Mayo na lang dito na nang napunta ako dito sa inyong lugar. Kahit papano, marunong akong magsalita ng inyong mga lingwahe. Oo, at least nakatikim ka rin ng Ilonggo. Ilonggo food ba? Tama. Pero okay lang ba yung mga chismis ng mga kapitbahay natin, mga kapitbahay mo dito na ikaw may edad na, ako medyo bata pa, layo ng agwat natin, Kat. Yan ka na naman. Yan ka na naman. Di ba sinabihan naman kita? Just didma mo nang bala sila. Pero hindi ko maiwasan talaga, Kat, na Ay, makita sa kanila na parang Pero- taas ng kilay sila ba? hayaan mo lang sila. Alam mo naman yung mga tao ngayon, inggit lang yan sila sa ating relasyon. Kahit nasa laki ng agwat ng edad natin. At least, pinatunayan mo sa akin, JD, na hindi hadlang yung edad. Sigurado ka? Pinaramdam mo sa akin yung totoong pagmamahal. Kasi sabi nila sa akin na iniisip nila na baka kwartahan lang daw kita. Yun nga ang sabi nila, pero sinabihan ko naman sila, bakit mo ako pipirahan? Wala naman akong pera. Yun nga, sabi ko sa kanila wala namang pera yan. Oo. Alam mo, At yung sabi ko naman sa kanila, sinabihan ko rin si Manny na huwag maghalala. Oo. Sinabi ko kay Manny, Manny, bumili ka ng suka, pagbalik mo, champion ka na. Oo. At yun, naintindihan niya naman. salamat Oo. naman. Pero totoo ba talaga na yung pag-ibig mo? Kasi ako, kung ako tanungin mo, Kat, talagang kakat-katin kita eh. Nakat-kat mo na nga. Ikaw talaga, Gigi pa. Salamat ako, nagpapasalamat ako kasi pinaramdam mo sa akin yung totoong pagmamahal. At tinanggap mo ako dito sa iyong bahay. Oo. At kahit na minsan hindi ko na naranasan, pinakuan mo sa akin eh. Oo, pinaramdam mo sa akin na kaya ko pa mag-12 rounds. Talaga ba? Oo, akala ko nga sa boxing lang yun. Walang problema yun. Basta ang importante, Kalain mo nga, GD, hanggang ngayon nag-wheelchair pa ako. Grabe ka talaga natamaan pa. talaga yan eh. Ano? Gusto mo pa ng round to? Ay, ikaw pa. Ano? Sa susunod na semana na lang. Sunod na si Mama. Hindi pa ako makalakad. O, tingnan mo. Nahirapan ka mas pagkalisod eh. Oo, napilay ako eh. Siguro, mabucheck up ako kasi baka naabot yung gastroenteritis ko eh. Sige, magpa-check up ka muna ha. Oo, Check up ka muna. pati yung gallbladder. Siguro yung gallbladder ko talaga, JD, binaliktad mo eh. Ikaw talaga. Ante, Ano to nyo? sigurado ba ka ng imong karelasyon tayo? Ay, ara naman ka Balitan ako na ba? Balitan ako. Mhm. Kanang imong karelasyon na si JD? Duda ko na ba? Biyaan ka pag-abot sa panahon na ba? Ara naman ka buah. Huwag na may magambal nga unungan ako ni JD mag-abot sang panahon. Do halos ka mo tanan diri sa kapalibot sa akon, puro ka negatibo sa inyo. Kapalo ka, ante. Tama na. Ibiyaan magani si Catherine Bernardo. Daniel Padilla. Ay, sus. Kanapa. Tinga si Catherine ko, ha? Kani, amo kayo nangambal ko kani sa imo. Hindi ka magani si Catherine ba si... ako, ante, lagi malani sa Ay. ang imo ang pamangkin ba? Hindi ko na gusto na. Mabata ka sa punto, te. Masakitan na po ka. Huwag gani ka palagi ang mga kabataan ko. Ikaw nga hinablos ko lang. De, Kag-isa pa. Ano pa kinakabalakan niyo sa ako? Kaya may edad naman ko. amo So, kaning mabudlay, te. Potsing ganon, gali kong biyuda ako, ya. Hasta mag-untay na lang yatiil ko, ya. Hindi man ako makatilaw sang kalifay. Mag-ano niya nga. De, ako, ante ba? Kasi kung maabot na sa punto, te ba na makita niya nga, ang medyo din naman, ni makakaya ni. Hey, Biyaan, wala. Mga mo pala nante. kaya nga gambiyaan ako, ha? Wala man. Wala pa gani, subong. Amo na kay ginaparihas niyo ang sitwasyon ko.
sa itong mga nakaraan ko. Pero ante, gamay na lang kami nabili ng mga loyal. Ay, ara ka na naman. Way kapag ani kaagi kami, loyal ka na. Amo na bala undo. Suportahin na lang bala si tiya mo. Anon ko na lang ning akong turog banderi ko. Waay man may nagatubog. Diba ano ako sina? O diba? Basta bahala ka dati. Ang amo lang darite. Ginlay kaya lang ka na mo. Kaya ba si mabot sa panahon? Imagine ni mo te. Si JD, taga Manila na. Ako taga Manila, hindi Philippines. Para naman kamo. Bahala ka dati. Puro na lang kamo yan, negative sa akon. May naging ako sang diber nga magpalanggaliwat, ha? Pag ano yung Gang? Gang. Wala pa gani na luya. Paliho ko sa akon ni sungkod, gang. Tiguangan na ginayani ko. Kuya pa ko kagiray umagang, pero ambot lang. Gang, pwede ba ta mag... Tingin puksian mo ko kakasla kaglampunayat. Oo, okay na. Ang pulian ay Ampula na na. Ari. grabe ka man timo nga. Hambal ko sa imo, aga na ganon mo lang. Naway balita sa mo ba? Importante siguro ni kailangan mo. Ano nga balita na? Nag-ayon ang silinga? Naguntat na ko sa trabaho? Ba't po siyang ganon? Wala ka na siyang work? Naguntat ko gamay magaling sweldo diri sa Mindanao, no? Ano po siyang ganon? Wala ka na siyang trabaho, nag-stop ka. Oo, gang, nag-stop na ako sa trabaho, sobra ko. Ay, Susa, wala siyang problema. Buhion ko ikaw. Salamat, gang, pero nakadesisyon ako ba? Nga daw ka dalong mo siya mo ginapaminsyar ka. Nakadesisyon ako ba nga mabalik na sa Manila? Anong buot mo siya ganun? Mapuli ka na sa inyo? Oo. Talikdan mo na lang ang perlas ko? Hindi. Didi, Ang akong ginamin ba na... nga maabot kita sa punto nga mo sini. Hindi ba lang nagsabot na kita? Till death do us part? Hindi ba lang? Hindi... Kaya hindi ka magkabaya ka mauna, manggid ako sa imo. Pero, nga pangunahan mo. I mean... Hindi. Kung biyaan mo ako, Didi, do halos naging patay mo na lang ako. Kat, Sa imo ko lang na nabatyagan ang matutuod nga palangga. Tapos, siyang nabatyagan ko na ang matutuod nga kalipay. Biyaan mo na ko. Hindi ka na sinihaw? Kat, Hindi ka na sini pagprangka. hindi man sa hindi na... Prangka ako, Didi, kung hindi ka na sini kay yata ko na sa Edo. Hindi, Kat. Kung hindi sa Edo, yata ko na kay Nole. Sige ka. Didi, hindi siya nga boses ni ba? Hindi siya nga boses ni. Masakit para sa ako. Kat, patawaran ako pero... First time ko lang ganing nga magkatilaw sang kalubay, ibiyahan mo pa ko. Isipa bala. Ginapiang mo na lang ako, pero ibiyahan mo ko. ang yan. Kailangan ko ng biyahang ka. Kailangan kong pangitaon ng akong sarili sa Dali lang, sa Jimmy. mga lugar dito sa Manila. Nabatian ko na, Pirmi ko lang nabatian. Kagamo sina nga mga tinagaway na inasong tsansa. Jede, pabatiin ako. Basi pa man lang masugot ka. Ano? Kung may mo, magpuli mo, dalaan na lang ako. Dito ka pwede dalon dito sa Manila. Dalaan na lang ako, Jede. Bisan isulod mo na lang ako sa maleta. I'm sorry. Jede ba? I'm sorry. Jede. Pero kailangan na nimong kalimtan
kailangan na tagang kalimtan. Mabudlay. Mabudlay para sa akong kalimtan ang kalubay, JD. Mabudlay. Salamat sa pagpalangga mo sa kuha. Mabudlay kung kalimtan, JD. Ano-ano ba lang daw kinabutan sang balinghoy? Kailangan ko na mong bumalik sa amin sa Manila. JD. Diyan ka na. JD, Diyan ka na. Huwag mong gawin to, Paalam. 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 And sometimes when we touch, the honesty's too much. Papa J. Boy Nonoy, wala ko naging napugngan si JD. Naguli na gid siya sa Manila. Amo ni pamangkot ko subong, Papa J. Boy Nonoy. Pwede ba kamong magiging JD? Hindi pwede. Hindi pwede. Pwede na yung JD. Paano ba mag-move on, Papa J. Boy Nonoy? Paano ko ba makalimtan si JD? Paano ba mawala ang sakit nga nabili ni JD diri sa akong tagipusoon? Tagay ko ninyong advice. Diri na lang kutob. Kay mag-J. Diri na lang kutob, Papa J. Boy Nonoy. I hope matagaan ko ninyong advice and mabuligyan. Ang inyong letter sender, Mami Ka.